Kumusta mga bata? Handa na ba kayong manood at makinig? Kayo ba ay nahihirapan sa pagdadagdag? Ang ating kwento ay tungkol sa isang bata na nangihirapan sa pagdadagdag. Paano kaya niya malalagpasan ang bawat pagsubok? Ating alamin sa kwento na pinamagatang Si Bonbon at Ading na isinulat ni Maria Cristina B. Viola at iginuhit ni Myla C. Beneventura mula sa paaralan ng St. Marta, Distrito ng Bukawe sa lalawigan ng Bulacan. Ako si Bonbon, isang mag-aaral sa Baitang Dalawa. Ako ay mahilig maglaro. Paborito ko ang magpanggap bilang isang pirata. Bibo rin ako pagdating sa mga aralin. Masipag akong mag-aral. Ngunit may isang asignatura na aking kinakatakutan. Ito ay ang matematika. Isang hapon ay sinundo ng kanyang ina si Bonbon. Nay, nahihirapan po ako sa matematika. Pagdadagdag na po kasi ang aming aralin. Sambit nito sa ina. Bakit anak? Tanong ni Nanay Imelda. Kasi po, matataas na po ang halaga at may pagpapangkat pa. Habang tinititigan ko po ang mga ito, ay parang sumasayaw ang mga numero at hinihele nila ako upang makatulog. Pagpapaliwanag ni Bonbon. Bago pa man dumilim ang paligid, ay nakauwi na siya. Naalala kasi niya na siya ay may takdang aralin pa sa matematika. Hinuwa niya ang kanyang kwaderno at sinubukan itong gawin. Habang tinitingnan niya ang mga numero, ay muli na namang sumayaw ang mga ito sa kanyang paningin. Nalito siya dahil sa pagpapangkat na dapat niyang gawin. Dahil na rin sa pagod, ay unti-unti nang nakatulog ang bata. Mula sa himbing ng kanyang pagkakatulog ay nagising siya ng isang maliit na boses. Kamusta, Bonbon? Nilingon ni Bonbon ang pinanggagalingan nito at siya ay napatalon sa takot at gulat sa kanyang nakita. Diwata? Gulat na tanong niya. Oo, ako si Numera, ang diwata ng mga numero na inaayawan mo. Narinig ko na nahihirapan kang magdagdag ng mga numero. Hayaan mong tulungan ka namin ng aking kaibigan na si Aging. Wika ni Numera. Paano nyo naman ako tutulungan? Pagtatakang tanong ng bata. Kung mapapansin mo, ikaw ay isang pirata na at ikaw ay maglalayag gamit ang bangkang iyon. Paliwanag ng diwata. Ngunit, paano makakapaglayag ang isang bangka kung wala namang hangin sa lugar na ito? Tanong muli ni Bonbon. Kailangan mong malampasan ang mga pagsubok sa pagdadagdag ng aking ibibigay. Sa ganitong paraan lamang iihip ang hangin na magdadala sa'yo sa susunod na isla. Tugon naman ng diwata at ito ay naglaho na. Naguluhan man ay sumakay siya sa kanyang layag kasama si Ading. Nahiga muna siya at napagmasdan ang kalawakan. Kakaiba naman ang ayos ng mga bituin sa langit. Kung pagmamasdan mo ito ng mabuti, itong nasa kaliwa ay bilang ng 35 at ang nasa kanan naman ay 58. Wika ni Bonbon. Sinubukan niyang pagsamasamahin ang mga ito kaya lamang ay nalilito na naman siya. Biglang lumitaw ang diwatang si Numera. Hayaan mong tulungan kita! Una, mo nang patayo ang mga numero. Sunod, ay pagsamahin mo na ang mga numero na nasa isahan ang place value. 13 ang sagot. Sulat mo sa hanay ng isahan ang bilang ng 3 at ipangkat mo ang bilang na isa kasama ang 3. At 5 na nasa sampuan ang place value. At huli, magdagdag ka sa hanay ng sampuan. Pagsamahin mo sisa, 3, at 5. Ang 35, kapag dinagdagan na 58, ay may kabuuang 93. Sigaw ni Bonbon. Numiti lamang ang diwata at muli na namang naglaho. Kasabay ng pagsagot ni Bonbon ang pag-ihip ng hangin na kanina pa niya inaabangan.
Nakatulog ang Bubuyog at si Kapitan Bonbon sa buong gabi ng kanilang paglalayag. Kinaumagahan, nagising siya sa talsik ng tubig na mula sa pagtalon-talon ng mga dolphins sa gilid ng kanyang munting bangka. Namangha siya nang makita niya ang mga ito. Sa di kalayuan din ay waring kumakaway sa kanya ang mga balyena na kanina pa nila kasabay sa paglalayag. Ilang sandali pa ay napawi ang ngiti sa labi ng kapitan. Gusto ko nang umuwi, Ading! Pabulong na sabi niya sa kaibigan. Muling lumitaw ang diwata. Bonbon! Sa islang inyong mararating ay makikita mo ang iyong pagsubok. Sagutin mo ito ng wasto at ika'y makakauwi na. Nakangiting sabi ng munting nilalang at muli itong nawala. Sumadsad na nga sa isla ang kanyang bangka, ngunit walang anumang bakas ng numero o pagsubok ang naroon. Tanging ang tatlong pintuan lamang ang naroon. Tuluyan nang naiyak si Bonbon. Wala dito sa isla na ito ang pagsubok. Hindi na talaga ako makakauwi kila nanay at tatay. Iyak ni Bonbon. Dumapo sa kanyang kamay si Ading. Tiningnan siya ni Bonbon. Alam ng munting pirata na pinalalakas ni Ading ang kanyang loob. Para kang si nanay, Ading. Pinalalakas mo rin ang aking loob. Salamat, kaibigan. At dito na nga napansin ni Kapitan Bonbon na ang huling pagsubok pala niya ay nasa pakpak ni Ading. 188 ang nasa kanang pakpak at 314 naman ang nasa kaliwa. Agad niya itong isinulat sa buhangin. Napansin niyang mataas na ang halaga ng mga numero. Nalilito man ay sinubok niyang sundin ang turo ni Numera sa kanya. Pinagtapat-tapat niya ang mga numero na nasa magkakaparehong place value. Isahan, sampuan, sandaanan. Una siyang nagdagdag sa isahang hanay. Sunod naman ang muling pagpapangkat at pagdadagdag sa sampuan. Sunod ay sandaanan. Sa madaling salita, meron tayong ang aking nakuwang sagot ay 502. Pagmamalaki ni Bonbon. Nilapitan niya ang pintuan na may katulad ng bilang ng kanyang sagot. Dahan-dahan niyang pinihit ang pintuan at nakita niyang iyon nga ang tamang pintuan upang siya ay makauwi na sa kanila. Bago siya umuwi ay nilingon at nagpasalamat siya sa kaibigang si Ading at sa diwatang si Numera. Marami akong natutunan sa paglalakbay kong ito. Maraming salamat sa inyong mga kaibigan. At nakangiting tinahak ni Kapitan Bonbon ang pinto pauwi sa kanilang bahay.